for jokes. Onde si Kilo? Uy! Hipa man si Kilo. Kil. Oh, negro po. Lengua. Temprano pa tahipa yaman. Cosa se te escucha? Ah, bien malingas. Tabuka ko ng novia, oh. Ah, playboy si Ara. May, no quiere dormir adentro casa. Que tiene activities a kita hace afuera. ¿Tiene va novia? Kill. ¿Tiene va novia, Kill? Viene conmigo si tiene novia. Mira, adelante. ¿Tiene batalla? ¿Tiene ladiro? ¿Tiene novia ya? Hipa lang man. Oh. Mira na devo guwapo aqui, oh. Guwapo ba si Kilo? Mira daw si guwapo. Ah! Ah! Con sueño pa. Oh, ano na bugil? Eh, ito si Kill. Kilo ang pangalan. So, 2 years old pa lang. So, kita nyo naman, oh. Maitim yung dila. Kasi dati yun, ayaw matulog dito sa labas. Gusto niya sa loob talaga, sa kwarto. Pero sa araw na to, 2 days na, ayaw na rin tumambay sa loob ng bahay. Palagi nandito sa labas at malayo ang tingin. Ito may nakita na tong chicks sa labas, oh. May chicks ka na? Kill. Asan ang chicks? Aba, yun na. Oh, itim yung dila. Oh, andito si Milky. Milky. Oh. Good morning, Milky. Good morning. Ayan. Alam nila na nandito ako sa bahay. Yung mga aso ng kapitbahay ay pumunta naman dito. Marami sila, oh. Yun naman si Kilo. Nag-iisang aso namin dito. Kaya kuminsan nagsiselos yun si Kilo kasi maraming ibang aso pumunta dito. Selos yun, magalit yun. Pero hindi naman siya nag-away. Gapo ni Kilo. Gapo ni, oh. Selfie tayo, Kill. Selfie Kill. Ito ka, Kill. So, good morning mga kapaparts. Kumusta? Ngayon ay alas 6 ng umaga. Kakatapos lang magkape. Habang hinihintay yung anak may hatid sa paaralan. So, dito tayo nakibanding sa aso. Asa na yung si Kilo? Bumaba na. So, sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Laging isipin, kapaparts, ang problema ay andyan lang yan. Ang importante ay malusog tayo at dapat lang habaan ang pasensya at huwag kalimutan mag-smile. So,
I wish you all good luck, happy, and protected. So, bye-bye! Safford Jokes.